So, pwede na siyang ikabit sa wall. Fix naman na siya, no? Alright. Ganyan siya. Tapos ilalagay natin, syempre, yung electric fan dito. Yung blade niya. Alright. Kung ganyan na siya. Fix na siya. Tapos, ito ang kanyang oh, abot naman yan dun. Ayan po. Tama-tama lang ang wire. Ayan. So, try natin if it's working. On. Okay, it's turning. That's right. So, ayan. Off muna natin. Okay, so here's the remote control. I'll put it on. Okay, and it's working. Do you see that it's, yes, revolving. Correct. Alright, so I'm going to put now. So, off. May timer po siya. Ano yan? Oscillator. And this one, sleep, breeze, on speed. Okay. So the blade is here and the cover. Alright. Very good. So andyan siya. Kakabit na lang po natin, ha? Ayan. Pinashoot ko muna siya dito. Yan, ngipin yan, no? 3. Tapos, sinarado ko siya nito. Ngayon, lalagay po natin yung blade at saka yung cover. Next step, done. Just the cover left. Cover na lang po. Ayan, naka-fix na siya. We can actually tilt this a little bit and then it can be rotating. Pwede siyang oscillating ba yan? Okay, let's put it on. Wow, that's cool air. Wow, oscillating. Oh my. Why is it? Ayun, that's it. So, umiikot ito. That means oscillating. Yung umiikot. Okay. Tapos, ang ganda. Wow! At dahil malinis yung electric fan, hindi naman siya bago. Ayun nga, dinala na namin siya. No? Ginamit po siya namin sa dorm. So, ngayon, nandito na kami sa condo. So, pwede na siyang gamitin ulit. Ay, wow! Tsamba! Kasi yung color na binili namin, ganun pa din po. Parang beige. So, it's so neutral. Bumagay naman po dito sa atin. Ayan. So, kung gusto mo siyang i-timer, ito po may timer nga. Tapos, ayan, yung speed niya, pwedeng high. Lalo. Wow. Oh my. Oh my. Gusto mo siyang i-steady mo lang siya doon. Okay. So, sana nga, maging matibay siya kasi total naman, okay, may 2 screw siya. Although, kailangan sana 3. Eh, ang problema, yung holes na inilagay, 2 lang. Doon po sa, kailangan pa siyang i-drill eh. Kaya, hindi na pwedeng dagdagan kung wala kang drill. Yun po. So, for now, yan lang po muna. So, ang speed, okay, pwedeng low. So, halimbawa, nandito ako sa kitchen, kasi hinarap ko po siya sa kitchen. Yung oscillating, stop ko. Okay. Ikutin ko muna konti para mag-ano siya dyan, nakaharap sa kitchen. Kasi although may aircon po dito, iba na rin na may electric fan ka eh. So, the kitchen is here. Okay, ayan po. Diyan ako nagluto kanina. Ang init pag wala kang electric fan eh. So, with the electric fan, that will make things better. Alright, so eto na po. Punta natin dito. So far, so good. Ayan. So, eto na po yung ating aircon. So, mura lang naman po kasi inverter naman siya. So, smart inverter. Compressor.
Pero, iba na rin pag may electric fan ka. Di ba? So, good thing meron tayo. Ayan. So, and then, yung wire niya po, tamang-tama lang siya. Ayan. Alright. So, dyan ako pumatong.